Oh, hello mga anak ko, Jerickson, Jeffrey, Janjan, Jericho, Junior, Francine, kumusta na kayo dyan? Sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Alagaan niyo yung mga lolo't lola nyo. Alam nyo, ngayon ako ang hina ng katawan ko. Naalala ko tuloy yung lola't lola nyo. Ganito pala pag may sakit, maramdamin. Yung palagi nag-iisip nang para sa inyong lahat. Naalala ko kayo. Sana naman ikaw anak. Alam ko, Jerickson, alam ko, mabait kang bata. Alam ko naman, simula nung bata ka pa, masunurin ka, mapagmahal ka sa mga kapatid mo. Ikaw din, Jeffrey, alam ko naman na masunurin ka din sa amin. Mabait ka, malinis sa bahay. At ikaw naman dyan. Alam ko, matalino ka, kaya mag-aaral kang mabuti, ha? Mahirap yung walang pinag-aralan. Ikaw naman, Jericho, sabi ng inay, matalino ka raw. Natutuwa naman ako, kasi alam ko, nag-aaral kayong mabuti. Ikaw naman, Junior, nagkasakit ka raw. Kaya sana ngayon, mag-iingat ka palagi. Ihingata mo yung katawan mo. Mag-aaral ka ding mabuti. At ikaw naman, Francine, sabi ng inay, mahilig ka daw sumayaw at kumanta. Ang galing naman ang talent mo. Sana, pagpatuloy mo yan, ha? Tapos mag-aaral kang mabuti. Magpapakabait ka, ha? Sabi ng inay, ang bait-bait mo daw. Salamat, ha? Minamahal mo mabuti yung lola at lola mo. Sana, ganun din kayong mga malalaki. Sobra-sobrang mapagmahal ang lolo at lola niya sa inyo. Kaya dapat susuklian niyo rin ng kabutihan niyo ng pagmamahal. Lalo na ngayon matanda na sila. Hindi na nila kaya yung mga gawain sa bahay. Kaya kayo ng mga malalaki ang gagawa nun. At lalo na pagbakasyon. Kayo rin ang gagawa ng mga gawain na yun para sa kanila. Madali lang naman yun, di ba? Pagkatapos nyong gawain yun, malaya naman kayong maglipot, makipagbarkada. Huwag lang kayong babarkada sa mga gumagawa ng hindi maganda. Magsisimba rin kayo every Sunday, ha? Kasi iba yung andyan si Lord sa puso nyo. Naiingatan nila kayo, lalo na sa mga masasama. Kaya palagi lang kayo makikinig sa lola at lola nyo dahil sila matanda na. Alam na nila yung masama at mabuti, yung dapat at hindi dapat. Dahil naranasan na nila yun, kaya dapat makikinig kayo mabuti sa kanila. Mabuti nga at sila ngayon ay isang Kristiyano na. Kung hindi, siguro mga anak ko, matagal na kayong itinapon ng lola at lola nyo. Sana mga anak ko, magpapakabait kayo, ha? Kasi sila lang naman yung nandiyan sa tabi nyo na tumutulong sa atin. Wala nang iba. Kayo lang yung minamahal nila ng todo-todo. Marami kayong mga apo nila, pero kayo talaga yung the best na inaalagaan nila. Dahil nga sa sitwasyon natin, malayo ako sa inyo. Sila na lang yung nagbibigay ng pagmamahal sa inyo. Kaya dapat magpapakabait kayo, susuklian nyo ng kabutihan yun, ha? Lagi kayong magpe-pray at magsisimba every Sunday. Dahil ang Lord hindi siya nawawala sa tabi nyo. Lagi niya kayong i-guide. Maging mabuti kayong bata. At iingatan kayong mabuti ng Panginoon. Wala man ako dyan. Wala man ako dyan. Siya yung nag-guide sa inyo. Saan man kayo magpunta, magpe-pray lang kayo. Iingatan niya kayo, hindi niya kayo pababayaan, nadalin sa masama. Kaya huwag niyong kakalimutan na sasama kayo sa lolo at lola niya every Sunday. Magpipray kayong mabuti, magpapakabait, mag-aral kayong mabuti, ha? Para panatag tayo. Kaya ngayon, ipagpipray ko na maging maayos yung buhay natin, mapanatag yung kalooban ko. Ngayon, alam ko, si Lord lang yung nag-guide sa inyo. Mas panatag ako. Dahil si Lord, hindi siya maaring magbigay ng anumang kapahamakan sa inyo. Kundi ilalayo niya kayo sa kapahamakan.
Sana anak, That's pag great, napanood together. nyo to, huwag kayong masyadong mag-alala na sa akin dahil ipagpipray ko na maging malakas ako, mapag-aral ko kayong lahat para may maganda kayong kinabukasan. Wala man yung ama nyo sa tabi nyo, si Lord ang magiging ama nyo. Siya ang pinili ko maging Best. ama nyo. Siya yung the best na mag-guide sa inyo. At yung lola at lola nyo, huwag niyong sasagutin kasi mapakasakit nun sa puso na apo kayo, sasagutin nyo sila. Ako nga, hindi ko masagot ng ganun yung lola at lola nyo dahil ayokong ganun din ako ng anak ko. Kaya mahalin nyo sila para maging panatag ang kalooban nila. Tutulungan nyo sila sa lahat ng bagay, maging maligaya sila. Palagi niyo sasabihan, I love you Lola, I love you Lolo. Alam mo anak, sabihin mo lang yun sa lolo at lola mo. Napakasarap ng pakiramdam. Kahit na sobrang hirap yung nararanasan nila. Magkasakit man sila. Sabihin mo lang yun, isang bagay na yun anak. Sobra, sobrang sarap ng pakiramdam ng lolo at lola mo. Kaya, anak, huwag mo kakalimutan na. I love you, Lola. I love you, Lolo. Tuturuan mo yung mga kapatid mo. Tuturuan mo yung mga kapatid mo na palagi mag-I love you. Maging mas sweet sila. Malambing. Malambing. Napakasarap na. Ako nga anak, natutuwa ako sa friendster nyo. Sabihin mo lang sa akin, Ama, I love you. Kumusta ka na dyan? Ang sweet naman ng anak ko. Naalala ako. Nakakalakas. Nagiging kalakasan sa akin yun. Yung sinasabi nyo. Kaya mga inspiration. Ano kayo? Yun ay isang inspiration na sa akin. Kaya ako natutuwa din akong magbigay ng message sa inyo kahit na malayo kayo. Alam mo anak, hindi naman ako talaga marunong sa computer pero sinikap ko mag-aral para sa inyo. Ma-i-message ko kayo kahit nasa malayo ako. Natutuwa ako. Kasi kahit na hindi ako nag-aral, sa totoo lang, mahina nga ako sa English. Natutuwa nga ako dahil magaling ka naman sa math eh. Natuto naman akong mag-computer para saka sa inyo. Bahay, malinis. Kaya anak, alam mo, pag nabasa nyo to, sana maging aral sa inyo yung Marinig. Matuto kayong magmahal sa kapwa, kahit sa kapwa nyo, matuto kayong magmahal. Oh, yung yes, magsabi kayo ng, uy, mahal kita, ganun. Alam mo, positive. Lahat ng bagay, iisipin nyo lahat positive, huwag negative. Mm-hmm. Pag sinabi mong, ay, kaya ko tong gawin, kaya ko, katulad sa pag-aaral, ay, hindi ko kaya mag-aaral lang ganun, mahina ako sa ganun. Kailangan iisipin mo lagi, ay, kaya ko to. Pag sinabi mong kaya mo, gagawin mo, kaya mo yon. Dahil ang Lord ang mag-guide sa'yo, magbibigay ng lakas, ng karunungan. Mm-hmm. Kaya sa inyo, anak, pakaingatan nyo yung sarili nyo, ha? Para hindi kayo magkakasakit. Palagi kayong mag-i-smile, mag-i love sa lolo at lola nyo. Maging sweet kayong pare-pareho sa kanila para maligaya na may lola nyo. Alam mo, anak, pag sinabihan mo lang ng ganun, mawawala lahat ng sakit ng lolo at lola mo. Sa totoo lang, anak, isang kaligayahan na yung masabihan ka ng I love you. Alam mo ba, lola, ibig sabihin ng mahal, anak? Pag sinabi mong mahal, todo-todo, napakasarap sa pakiramdam ng masabihan ka ng mahal. Diba? Kaya mga anak ko, mag-iingat kayo palagi dyan. Magmahalang kayo, huwag kayong mag-aaway sa lahat ng bagay. Pakamahalin nyo yung lahat ng...